Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos dito sa ating programang sa isang tasa at salita. Habang mainit pa ang ating kape, tayo po ay mag-aaral sa salita ng Diyos para sa darating na linggo, ika-labing pitong linggo ng karaniwang panahon. Ang ating pong pag-aaralan at pagninilay-nilayan ay galing sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata 6, versikulo 1 hanggang 15. Sana po kayong lahat na nasa mabuting kalagayan, patuloy po natin ipagdasal ang lahat ng nangangailangan ng ating panalangin. Sabay-sabay po nating hingin ang pamamatnubay ng Espiritu Santo sa pag-aaral natin ito. Sabay-sabay po tayong lahat sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayay mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, nasa liwanag ng Espiritu Santo, ay tinuruan ng mga puso ng mga manan ng palataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung anong wasto at makatarungan at sa tuwin magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Pagkatapos nito, tumawid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Sinundan siya ng napakaraming tao sapagkat nakita nila ang mga himalang ginawa niya sa pagpapagaling sa mga may sakit. Umakyat si Jesus sa bundok kasama ang kanyang mga alagad at naupuroon. Noon ay malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo. Tumanaw si Jesus at nang makita niyang dumarating ang napakaraming tao, tinanong niya si Felipe. Saan kaya tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito? Sinabi niya iyon upang subukin si sa sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Sumagot naman si Felipe. kahit na po halagang dalawandaang salaping pilak ng tinapay ay di sapat para makakain sila ng kaunte sinabi ni Andres na isa sa kanyang mga alagad at kapatid ni Simon Pedro, mayroon po rito isang batang lalaki na may dalang limang tinapay na sebada at dalawang isda. Subalit, sapat kaya ang mga ito? Paupuin ninyo ang mga tao, sabi ni Jesus. Madamo sa lugar na iyon, umupo nga ang mga tao sa kanila'y may humigit kumulang sa liman libo ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay pinamahagi iyon sa mga taong nakaupo. Gayun din ang ginawa niya sa mga isda. Nakakain ang lahat at nabusog. Nang makakain ang mga tao, sinabi ni Jesus sa mga alagad, ipunin ninyo ang lumabis ng di masayang. Ganon nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng labindalwang kaing mula sa limang tinapay na sibada. Nang makita ng mga tao ang himalang ginawa ni Jesus, sinabi nila, Tunay na ito ang propetang darating sa sandibutan. Napansin ni Jesus na lalapitan siya ng mga tao at pipilitin siyang gawing hari. Kaya't umalis siyang muli at magisang isang umakyat sa bundok. Mga kapatid, ito eh, ang ibanghelyo ayon kay San Juan may tanungan ulit tayo sa ating kwento na narinig. At ito ang aking tanong sa inyo natin sasagutan mamaya bago matapos ang ating pag-aaral na ito. Kung limang tinapay ang dala ng bata, ilang isda naman ang bitbit -bit niya? 1. Dalawa Number 2. Tatlo At ngayon naman sa unang eksena ng ating pagbasa, muli ang ating Panginoon tumawid sa lawa ng Galilea. At sumunod ang napakaraming tao dahil nakita nila makapangyarihan ng ating Panginoon doon sa bundok umakyat siya kasama kanya kanyang mga alagad at binanggit ni San Juan na malapit na ang kapistahan ng Paskwa na sa, sa Ingles ay Passover. Tuwing kapistahan ng ito sila'y nag-aalay noon ng panahon ng ating Panginoon ng Tupa at sila'y kumakain ng tinapay. Kaya hindi tayo magtataka na sa susunod na eksena na napatanong ang ating Panginoon kay Pilipe kung saan sila makakabili ng tinapay para pakainin ng napakaraming tao. At tandaan ninyo yung larawan ng tinapay na yon. Of course, alam na ating Panginoon kung anong kanyang gagawin. Siyempre, ang sagot ng ating bida si Felipe ay wala silang pera. At isa pa, Uh, wala silang mga tinapay at kung ano man may Except, sabi ni, ni Andres, na may isang batang lalaki ro na may dala na tinapay at dalawang isda. Wala silang pera, kailangan nilang malaking pera para pakainin yung mahigit na limang libong lalaki pa lang yun, ha? Pero ito ang meron sila kakaunti, pero dala pa ng bata. Limang tinapay at dalawang isda. Ito yung sinasabing tinapay na sebada. Ah, kita nyo ba itsura? Parang ano, no? hindi, hindi masarap kainin dahil parang antigas tigas niya. Sapagkat ang tinapay po na sebada o yung barley bread sa Bible, yan po ay pagkain ng mga mayihirap. Ang mga sosyal, ibang klaseng tinapay ang kanilang kinakain. At sapat na yon para sa ating Panginoon. Inutusan niya lahat na umupo. Madamo ang lugar na iyon. At doon, kinuha ng ating Panginoon na kung ano meron man dala ang batang iyon, yung tinapay na dadalwa, nagpasalamat, at pinahmahagi sa mga tao. At, syempre, ito yung isa na naman sa mga milagro, nakakain lahat, tandaan nyo ninyo, mahigit na limang libo ang kanyang pinakain mula sa dalawang tinapay, mula sa dalawang isda at sa limang piraso ng Tinapay na ito. Pero napansin ninyo yung ginawa ng ating Panginoon. Kinuha niya ang tinapay, nagpasalamat. At yun ay, pagkakaranas magpasalamat, ay ipinamahagi sa mga tao. Napansin ninyo yung aksyon? Kinuha, nagpasalamat, ibinigay. Saan nyo po naaalala ang ginagawa natin iyan? Di ba tuwing nagmimisa at kinuha ng pare ang tinapay, nagpasalamat ang pare, at ibinigay sa mga tao. Kung kaya nga, itong kwento nating ito ay maalaalaan natin ang ating ginagawa kapag tayo nagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Napansin ninyo, maraming beses na natin narinig itong salitang Eukaristiya pero ano bang ibig sabihin yan? Yan po ay galing sa salitang Griego, Efkaristo. Nang ibig sabihin yan ay simple-simple. Maraming salamat po, Efkaristo o kung kaya man ay sa Cebuano, dagang salamat. F. Karisto. O kung nasa Pampanga kayo, dakala salamat. F. Karisto. Kaya pag tayo sumisimba, bukod pa sa tayo nagpupuri at sumasamba sa Diyos, tayo rin nagpapasalamat sa Kanya. Parang sinasabi natin, F. Karisto po, salamat po. Kaya kung tayo ay pumupunta sa simbahan tuwing linggo, isipin na ninyo ang lahat ng dapat pwede natin ipagpasalamat sa ating Panginoon ng mga nakaraang linggo, ng mga nakaraang taon ng ating buhay. At sana naman, huwag niyo makalimutan na minsan tayo sisimba, hindi lamang dahil obligado tayo sumimba, pero dala ng ating damdamin na magpasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng grasya binigay niya sa atin, pupunta tayo sa banal na Eucharistia. Doon sasabihin natin sa Panginoon, Echaristo po, salamat po. At syempre, sa inyong pagpunta sa simbahan, sana naman ay ating isuot ang pinakamagaganda natin, pinakamasisinop na damit. Sunday's best. Hindi naman kailangan bonggang-bonggang isuot at uh, kailangan ng mga branded na t-shirt o mga pantalon. Maganda na na magsuot ng masinop at simple. May, kag may pagkakapurit, may kararangal. Hindi kayo pupunta doon na para kayong nakasuot ng pambadminton o pambasketball kaya. Tandaan ninyo, sa banal na misa, kaharap natin ng Panginoon at sa Kanya tayo nagpapasalamat. Matapos kumain ng mga tao, bay may natira pa. Kaya ang ginawa ng ating Panginoon, sinabihan sila, ipunin nyo yan ng hindi masayang. Ngayon, napansin niyo ipunin, sabi ng Panginoon, ng hindi masayang. Eh, sa Israel nga, meron silang uh, commandment o kautusan hindi dapat itatapon ang tinapay. Ang utos na ito ay base sa pagnanais nating igalang ang tinapay. Hindi lang para iniipon natin mga tinapay at tin mga natira, hindi lang para makatipid tayo at hindi masayang, pero ginagalang natin ang grasya yung binigay sa atin ng Diyos. Sa ating mga Pilipino, di ba, kanin naman ang katumbas niyan. Naalaala ko na okay. Bata pa eh, talagang kahit isang butil ng kanin, hindi nyo dapat sasayang, Kailangan namin kainin yan dahil yan ay sabi ng aming mga magulang at mga, ni, mga lolo at lola, yan kahit isang butil ng bigas ay grasya ng Diyos. Kaya nga, igalang ang kanin, igalang ang tinapay, huwag sayangin. At yan ay kapag na, na, na punta sa ating puso, yung paggalang at hindi pagsasayang, eh, iyan ay eh, makikita natin, may papakita natin sa ating mga relasyon sa isa't isa. Igagalang din natin na ating kapwa-tao kapag ka ating iginalang ang tinapay, ang bigas, kumbaga, ay eh, hindi tayo mapupunta doon sa mga walang, walang, yung mentalidad na walang ginawa, kundi magsayang, meron pang bagay na ginagamit, gusto pa ng isa pa ulit na bag na gagamitin, yung ano yung bili ng bili, basta lang makakuha na, makahawak ng pera, meron pa naman mga, mga bagay na ginagamit, bibili uli para lamang sa gayon ni gusto, laging bago ang gamit. Iyon na ay yung tinatawag na mentalidad ng pagsasayang. Eh, hindi natin dapat sasayangin ang lahat ng mga binibigay sa atin ng Diyos. Igalang din natin, pati tubig. Kaya nga, nung sinabi ni Jesus, sumobra ang, ang mga tinapay kunin lahat ng ito na hindi masayang. ano nung nakakita ng mga tao ito, nagtakbuhan sila para gawing hari si Jesus, umalis naman natin Panginoon sapagkat ang kanyang target ay hindi para magpabongga at magpasikat. Ang kanyang target ay isa. Bumaba ako sa langit, hindi upang gawin ang sarili kong kaloban, kundi ang kaloban niya na nagsugo sa akin. ay sana naman ay ganyan ng ating pangunawa sa ating mga gagawin sa lahat ng ating mga iniisip at mga pinaplano sa buhay. Hindi lang para sa atin, pero higit sa lahat, alam natin na tayo mga tagasunod na ating Panginoon, ginagawa natin na lahat nito para sa Kanya. Nang sa gayon, I will be proud to be Catholic kung magiging kamukha ko na ating Panginoon kahit man lang katiting. Kaya, ating sagutan ngayon ng tinanong ko kanina sa puumpisa ng ating pag-aaral. Kung liman tinapay ang dala ng bata, ilang isda naman ang bitbit -bit niya? Ano pong inyong sagot? Dalawa. Samantala, ito ang mga katanungan ko para sa pagpapalalim ng ating mga binasa. Katulad ng batang lalaki, anong maliliit na bagay ang maaari kong ibigay kay Jesus? Anong nararamdaman mo kapag hindi ka nagpapakatotoo sa sarili mo? At ang pangatlo, ano ang malimit mong hinahanap? Yung mga regalo nung nagbigay o yung nagbigay ng mga regalo? Ang mga pananalita po natin ngayon ay mula kay San Charvel Macluf. Ang sabi niya, ang pamilya ang basihan ng plano ng Panginoon at ang lahat ng pwersa ng kasamaan ay itinutoon ang kanilang kabuktutan sa pagwasak ng pamilya dahil nalalaman nila na pag ang pamilya, ang mga pundasyon ng plano ng Diyos ay mayayanig. Pasalamatan po natin ng Panginoon sa pamamagitan ng sabay-sabay na pagdarasal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang karian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipaintulod sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. sa niyo ang Panginoon at pagpalain kay lahat ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programa, programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit pa rin ang ating kape. Sana po ay manatiling mainit din ang inyong pananampalatayang Katoliko hanggang sa susunod. Enjoy the rest of the day. Enjoy Sunday and stay good.